Cainta, Rizal, dito sa Pasig, dyan ako. Okay. Layo, Kalamba. You're staying there now? Hindi, dito lang yung ancestral. Oh, okay. We're live on YouTube. Okay. So, Rick, you can start. All right. Good afternoon, good evening, Philippines. Welcome to the Phil Oil Flying V Sports Blackwater Elite in the Spotlight. Our guest tonight, I don't even know where to start when introducing this man. Let me just say that he is a legend in Philippine basketball. If you have not heard of the name of Allan Caidic, then I suggest you watch all his highlights on YouTube. You Google him. Ewan ko lang kung anong hindi maganda ang makikita mo sa taong to. Without further ado, Coach Allan Caidic. Good evening, Coach. Hi, good evening, guys. I hope everyone's safe and healthy. Basta kayo. Man. Okay, Coach, before we start off, kumusta kayo itong lockdown? What have you been doing? And kumusta dyan sa inyo, sa Cainta? So far, okay naman kami. Ito, bonding time with the family. And then, yan, connecting with some friends through webcam o dito sa phone, yung mga relatives. So, basically, dito lang sa bahay. Somehow, na-enhance nga ang cooking skills ko eh. So, natutong magluto eh. Bagong career ba yan, Coach? Yeah. All right. Coach, obviously when people mention your name, the first thing they think about is your incredible shooting, yung pulso ng kamay niyo sa field, no? But we all know, and I remember you telling me this story, you started out playing center, the center position. How did you turn yourself into such a deadly shooter, Coach? I'm sure even our participants want to know that. Kasi nung mag-tryout ako sa college, nahirapan talaga akong mag-shift from center to forward. Kasi sabi mo nga, center ako nung high school, even elementary. Kaya lang, yung height ko, 6'1" pa ako that time, doon ko na-realize na hindi pala center yung height ko. So, doon lang ako nag-start focus on my shooting kasi wala pa naman 3 points doon. So, basta yung face-up shooting, perimeter shooting, doon lang. Siguro, somehow, nandun na din yung talent ko, yung shooting, inborn na rin siguro, hindi ko lang na-discover kaagad. Pero nung college ko na talagang nag-focus ako na ma-improve siya. And actually hindi talaga naman totaling yun ang target ko eh. Kasi ang mentality ko noon, scorer ako eh. So I'll find ways to score. So hindi lang puro pero nakadagdag yon sa sa style ko kasi dahil sentro ako nung high school, marunong akong pumost. Tapos natagdagan ko nga ng medium range jump shot. And then pag nakadikit sa akin ng tao ko, I tend to come up picks and then attack to the basket. Yung mga ganun pa. So maraming variety yung naging attack ko sa Tapos noong 1984, na-introduce ang 3 points, sinubukan ko and then ayun, bali nakilala na ako doon. And eventually, nakagawa ng records, sa UAAP, PABL, and then the PBA. Coach, you told me this story before when you got to UE. I'm not sure kung si Coach Roel na Durata yun, yung nagsabi, "Uy, Allan, saan yung strong side mo?" Then sabi mo ito, bakit ka dyan tumitira? Diyan ka sa kabila tumira. Can you recount that story for our attendees? Yeah, that's true. I think that was my 3rd year sa UE as a player. Dumating si Coach Roel, bagong coach, nagkaroon kami ng bali papunta sa 4th year ko yun eh. Sa summer ng 4th year sa UAAP ko. Dumating si Coach Roel, bagong coach galing sa abroad. Pinalitan niya yung former coach namin si Roberto Flores.
Tapos, yun nga, tinitingnan niya kami. And then, siguro, di pa niya ako kilala noon. Tapos, shooting ako sa left, left wing. And then, tinawag niya ako. And then, sabi niya, saan ba ang favorite spot mo? Sabi ko, coach, dito, sa left wing. Ay, favorite spot mo na pala yan. Bakit diyan ka pa nag-practice? Doon ka sa kabila para matuto kang lahat ng angulo, favorite mo. Ayun, yun ang nag-umpisa. And then, naging ko na yon, habit ko na yon na every after practice namin, I see to it na I shoot sa lahat ng corners, wing, top. I shoot marami. Kung mga 300, 400 shots, I'll do it. Pagka medyo the day before a game lang, medyo binababa ko lang sa mga 100 shots siguro. Ganun. Pero talagang andun yung effort to improve. Coach, was that one of the best advices a basketball coach ever gave you? Yung tumira ka sa kabila, so nag-expand yung iyong repertoire? Yeah, oo. Kasi yun parang it's a challenge for you eh. Ako kasi ever since na maglaro ng basketball, lahat ng mga good pointers na naririnig ko sa coaches ko, ina-absorb ko na yung kung pwede kong i-apply sa game ko, I'll do it. So that's one aspect na sa tingin ko malaking naitulong din sa akin dahil minsan kasi ang tendency ng player kung saan ka komportable doon ka titira di ba? Since yun yung favorite spot ko, doon lang ako tumitira. Tapos yun nga, na-enlighten ako na to shoot kahit saan para mas potent ang atake mo. Right. Coach, meron ba kayong mga particular drills, shooting drills that helped you? Alam naman natin shooters like to throw up a lot of shots. But are there any particular drills na unique na ikaw na mismo nag-isip na magawa to? Meron ba kayong pwedeng i-share? Very simple lang naman yung sa akin. Kasi ako, challenge ko lang yung sarili ko. Sabi ko nga sa'yo that after practice, I'll spend an hour or two para ma-work yung shooting ko. Mag-umpisa muna ako sa corner perimeter inside the 3 points. Siguro, tira muna ako ng 10. Tapos wing, 10. Tapos top of the key, 10. Hanggang sa kabila. So, makaka-50 ka doon, di ba? So, and then after that, 3 points naman ako. Another 10 sa corner, 10 sa wing, 10 sa top, corner, saka wing ulit. So, that's another 50. So, total of 100 already. So, pag hindi ako kontento, inuulit ko yon yung series na yon. So, that's 200 shots already, di ba? Ngayon, minsan, pag accuracy or consistency ang gusto kong ma-achieve, 10 tira lang talaga per spot ang ginagawa ko. Or isa naman, hindi ako umaalis sa spot ko hanggat di ako nakakasampu. So parang halimbawa, sa isang spot naka 20 attempts ako. 10 out of 20, 10 misses. Hindi ako doon satisfied. Kasi parang gusto ko, sa sarili ko lang yan, motivation ko sa sarili ko, dapat pinakamaraming miss ko na dyan, 3 o 4. Ganun yung parang mindset ko. And hanggang sa pag nakuha ko yun, at saka lang ako aalis dun sa spot na yun, lilipat ako. Kaya minsan, talaga kung titignan mo, aabutin ng mga 400 shots to 500 shots yung ginagawa ko. Kasi meron akong workout before practice. Pag yung halimbawa, maaga kami doon, shoot around kami, konti-konti. Tsaka importante is, huwag kagad dun sa malayo ka magpa-practice. Kailangan dun muna sa malapit sa goal, malapit sa ring. Kunin muna yung rhythm mo doon. And then, eventually, paatras ka ng paatras hanggang sa doon na sa 3 points kung gusto mo ma-perfect yun o gusto mo ma-improve. Okay, when sa mga ating attendees, when you talk about Coach Allan Caidic as a player, he was known for his scoring prowess, no? And since we're on the topic of scoring, we want to ask Coach Allan about that famous shootout he had with Pido Harencio, UE versus UST, 1985 finals na, Coach. Yeah, oo. Nakakatuwa nga kasi Pido is one of my closest friend ever since. Halos sabay kami niyan, magkumpare kami. At saka nung time na yon,
nasa quarters kami, nag-stay ni Pido ng NCC. Talagang kantsawan kami before the game eh. Tapos pagdating ng game, laban talaga. Tapos after the game ulit, magkikita kami. And then wala, ganun talaga nangyari. Medyo sinuwerte kami na, na twice to beat namin ng UST. And ayun, nanalo kami. Pero ano yun, very, kasi during my time, marami na rin tumulong sa akin eh. Marami rin akong mga kasamang nag-deliver. Si Pido talagang one-man wrecking crew yun eh. Medyo talagang mabigat din talaga ang scoring ano ni Pido eh. Mahirap din stop. Coach, previous to that year, or 2 years before that, no, you played FEU, sila Glenn Capasio sa finals, and they were undefeated, but you had the chance to beat FEU. But I think you missed 2 free throws. How much motivation did that serve for you to, one, improve your shooting, 2, to become a better player and win and bring home a trophy to UE? Actually, that's my first year. That's my rookie year, 1981. Yun nga, they have an import, si Anthony Gilas. And during that time, pag na-sweep mo ang 2-round robin, champion ka na. So I think kami yung last na kalaban ng FEU. And pag tinalo namin sila, magkakaroon ng ng finals. best of 3 finals, yung top 2. Nangyari nga doon, nagkaroon ng opportunity na talunin namin, but nag-miss ako ng 2 free throw. Ang feeling ko, masishit ko eh. Ganun ako confident that time. Kaya lang, nag-miss. So, syempre, talagang ang sama-sama ng loob ko. Maririnig mo yung sisi, lahat, yung kantsaw. Yung sinasabi nga nila, yung from hero to GOAT. Parang ganun yung term. Kasi pag sinabi mong GOAT nung araw, wala, nagtatalo ka ng game. Kasi nung rookie year ko, 5 pa yung veteranong dadaanan ko bago ko makapaglaro eh. May 5 seniors sa team namin. And yung playing time ko, I earned it through the course nung season. Tapos towards the end na, yun nga, yung mga second round na, nagagamit na ako na, kung saan nakita siguro ni Coach Bert Flores na nakaka-contribute ako, nagagamit ako. Kaya lang, yun nga, biglang dumating yung point na nagpatalo ako sa team. Eh di syempre, kaliwat kanan, maririnig mo yung sama ng loob, sisi, and everything. So, mabigat for me. Mahirap tanggapin. Pero talagang I have to suck it up. The following year, talagang before yung pre-season namin o yung buong summer, nag-practice talaga ako mabuti. Free throws, shooting, everything. And napakaswerte ko naman kasi the following year, opening game, FEU versus UE. I don't know, 1982 kung kami ang host or FEU ang host, nakalimutan ko na. Pero it's an opening game, kami uli ang magkalaban. And that time, nagpalit ng coach ng UE. In-elevate nila yung head coach ng juniors namin, si Agapito De Castro. At gumraduate na yung 5 veterano sa team namin. So, starter ako bigla nung second year ko. So, yung confidence level ko, tumataas. At saka yun nga, pinaghandaan ko talaga and nabigyan ng chance na FEU uli ang kalaban sa opening. And nagkaroon ako ng opportunity na ma-redeem ko yung sarili ko. Through free throws din. Nanalo naman kami because of my free throw. So, yun. After that, parang nag-over the hump na yung confidence ko. Parang eto na. Regular na akong nagagamit ni coach. Starter ako. And eventually, nag-champion kami nung second year ko. That's 1982. Tapos nag-MVP ako. So, and the rest is history. Tapos, sunod-sunod na yun. Okay, the other thing we wanted to ask you about, may tanong si Farley Aguila, pero before we get to Farley's question, that 79-point game, Coach. Presto Tivoli versus Ginebra, November 21, 1991, kung tama ang aking memorya. Coach, 79 is an awful lot of points. How did that happen, Coach?
I guess talagang it's my day. Kasi I'm not supposed to play in that game, pero nakapaglaro ako. Tapos, hindi ako naglaro ng first quarter. Coach, Tapos, kwento mo yun. Maganda yung kwento nun eh. Para sa mga tagapakinig natin. halos alam na rin siguro nila to na mga anak ng wife ko. And magdamag kami sa ospital hanggang sa umaga. Hindi pa, naghihintay kami the whole day. And we're playing first game. I think 5:30 yon. And hindi ako mapakali. Sabi ng doktor, Allan, maglaro ka na muna. Ako nang bahala sa misis mo. And ando naman yung mother ko tsaka yung in-laws ko. Sabi nila, sige maglaro ka na kasi tense na tense ako eh. So pagpunta ko ng ultra, sabi ko kay Coach Jimmy Mariano, Coach, baka hindi ako maglaro, puyat ako, bothered ako kasi mga anak si misis. O sige, magbihis ka lang. Round robin, okay. Tapos nag-start na yung game. Nandun ako sa far end of the bench. Nanonood ng game. Pero syempre, hindi mo pa rin maalis yung mind mo na dun sa wife mo, di ba? Tapos pagdating ng towards the end ng first quarter, lumapit si Coach Jimmy. O gusto mo maglaro? Eh sabi ko, since nandun na rin naman, sige Coach, laro ako. Punta ako sa table official. Mga 2 minutes pa yun eh. Eh since walang dead ball, takbuhan ng takbuhan, walang foul, walang dead ball. Nagkaroon ng dead ball like 4 seconds na lang, doon ako nakapasok. Kaya parang second quarter talaga ako nag-start. Eh pagdating naman ng second quarter, yun, sunod-sunod yung shoot ko. Layup, tapos naka 3 points, parang naka 22 points or 27 points, something like that. Pagdating namin ng dugout ng halftime, si Abby King ang nag-propose na gawa tayo ng record. Beat natin yung 15 3 points ni Allan dati. 15 3 points, yeah. So, ganun ang mentality namin. Lahat ng bola sa akin ng third quarter, lahat ng screens, and luckily, pumapasok naman. At least parang sa bilang ko, parang naka 9 straight 3 points ako ng third quarter. Tapos yun na. Pagdating nung fourth quarter, nung makuha ko na yung 73 points, parang okay na eh. Hindi naman talaga yung 79 points ang gusto naming i-break o yung 71 points ni Bong Alvarez. It's my 3 points eh, yung 53 points. So, nung ma-break namin nung 17, parang naka 77 na yata ako that time. Parang ipinasok pa ako. Sige pa, baka may score ka pa. Eh, nakashoot pa akong 2 points. Tapos after that, hindi na nilabas na nila ako. So, gano'n ang istorya. Coach, ngayong lockdown, napanood nyo ba yung The Last Dance, yung documentary? Yeah, may part doon, si University of North Carolina coach Roy Williams said of Michael Jordan that he never turned his game off. Having watched you from your UAAP days all the way to the national team days up to when you were coaching, even with LaSalle, Coach, you never seen, forgive me, no, but I never saw you turn it off also. Ano yung sikreto sa pulso? Even on bad games, I don't recall you ever scoring below double digits. Alam mo, kasi nagkaroon kasi ako ng mentality na hindi lang ako scorer, hindi lang ako shooter, scorer din ako. So, if I'm in the court, for me to be effective, kailangan umiscore ako. Yun yung mentality ko. Sa sarili ko yun. That's my standard. So, before the start of the game, nabi-visualize ko na kung sino yung magbabantay sa akin, kung paano ako atake. The night before pa lang, nag-iisip na ako kung paano. So, it's more of preparing myself na eto, kalaban namin bukas, Ginebra. Sino ba babantay sa akin? Si Dante Gonzalgo. Physically na ko niyan. O, ito yan. Mga ganun ba? So, prepared na ako. So, alam ko kung paano ko ika-counter o kung paano And yun nga, may support naman sa akin ng teammates ko at saka yung coach ko. Talagang yung exposure ko, yung playing time ko, nandun naman. Kaya nakukuha ko yung rhythm ko. At saka, ang isang point na natatandaan ko dun sa approach ko sa game, I won't just rely on my 3-point shots. Talagang I see to it na variation, marami akong variation na gagawin para makuha ko yung average ko. Kasi titira akong una, mintis. Hindi mo una ako titira kagad.
aatake muna ako sa the drive ako, mag-fish ako ng foul para free throws. O sa transition. No? Tapos pag na-open uli ako, then I'll take chance uli. Pag pumasok, susundan ko uli yun. Pero once na mag-miss ako doon, lilipat naman ako sa kabilang spot. Ganun ang yung flow ng game ko eh. Parang never mo ako makikita, I don't know, correct me if I'm wrong, kung ma-check natin sa stats sa PBA yan. Kung never akong nag 1 out of 11. O, pag alam kong off night ako sa 3 points, siguro pinaka-worst na yung 1 out of 6, 1 out of 7. Hindi ko napipilitin yon. Pero normally, ang average nasa 3 of 5, 3 of 7, 4 of 8, mga ganon. Lagi doon yung Kaya, pag nag 3 points ka ng 4, tas 12 points ka agad eh. So, halos nandun ka na kagad sa kalahati ng average mo, di ba? So, kung drive ka pa, free throws, siniset up ka naman ng teammates mo. Tsaka isang maganda, they set a play for you. The typical single-double for shooters or the screener for shooters. Yun talagang, alam ko, akin yun. So talagang I see to it na kailangan mag-deliver ako. Ngayon, kung hindi ko naman ma-shoot, hindi ko naman pinipuwersa eh. Ang importante kasi sa shooter o sa scorer, halimbawa, sinetat ka ng play, screen the screener or single-double, pag labas mo sa pick, nakasunod yung bantay mo. Pag harap mo sa ring, nandun yung bantay. So, hindi mo maititira, di ba? So, you have the option to fake and work on the 1-2 dribble pull up on the left or on the right. That's another thing. Kung wala pa rin yun, napipick up ko yung bola, pinapasa ko. It's either sa post or minsan sa guardia. Ang importante dito na dapat tandaan ng mga players is yung relocation. Once you pass the ball, yung bantay mo kukolapse ng konti yan eh. Sasag yan dahil titigil dun sa bola eh. Magiging weak side ka ngayon, di ba? So, dun siguro ako effective eh. Minsan, nagre-relocate ako sa spot na sa tingin ko may opportunity akong maitira uli. You get my point? Parang, yes. And then I will get the attention kung sino man yung may hawak ng bola. I'll call his name. Like, halimbawa, pinasa ko sa post. Sasag yung bantay ko. Pupunta ako dun sa may corner. Makikita niya yung angulo ko. Tatawagin ko. Like, Abe, pagpasa sa akin, I'm there. Titira ko na yun. Late na yung depensa ko. Right. Something like that. So, yun siguro yung angat ng para maging consistent yung performance ko. Yun. Coach Allan was a very cerebral player. In fact, he was telling me before, pag-start ng game, hindi muna siya pupukol sa labas. He would go for the high percentage shot, meaning sa loob. Coach, bakit nangyari yun? Was it dahil nung nagsisentro ka ng high school? Ganun ba yun, Coach? Well, hindi. Si Chip Engeland, he gave me that idea. Kasama kami sa NCC na pag-start of the game, unless you're really wide open at talagang naka-set up ka na at may rebounder, you can take the shot. Pero as much as possible, mas gusto na, ang advice niya sa akin, dapat daw, first shot mo is attack to the basket and get fouled. Ngayon, siyempre, sa amin, mataas ang kumpiyansa namin sa free throw dahil pinapractice namin, nag-improve na yung confidence level namin. So, parang free throw is sure 2 points, di ba? Parang mentality namin, ganun na dapat. So, pag dumrive ka at nag-fish ka ng foul, you shoot free throws. Doon mo makukuha yung rhythm mo. Yun yung concept na kung wag mo munang itira sa labas. Kasi may mga times talaga na hindi maiwasan na ipasa sa'yo sa corner, libre ka, titira mo. Minsan pumapasok, minsan hindi. May time nga na first shot ko pumasok. Minsan, alanganin, pumasok. Akala ko, okay na. I'm in the zone already. Ganda ng unang release ko. Sumunod na 3 shots ko, puro mintis. May mga ganang sitwasyon eh. So, dapat you have to analyze kung paano ka dinidepensahan, kung paano ka aatake ng puntos, something like that. Okay. May mga katanungan dito galing kay Farley Aguila. May 2 tanong si Farley Aguila.
Coach, may mga usapan na medyo yung weights, it affects shooting. Do you agree, disagree? What's your take on that? Hi, Farley. Kamusta na? Kilala natin yan si Farley. Well, sa akin, ng time na yon, yes, I must admit, medyo nagwe-weights ako. Pero selective. Alam mo yon, kasi nung araw, hindi na, iba kasi yung, yung concept ng weights nung araw eh. Alam mo yon, parang ang tingin nila, pag nag-weights ka, masisira ang shooting mo. Pero somehow, sumusunod naman kami, nagwe-weights kami. Tapos, pagdating ko ng rookie year ko sa Presto, nakita ko yung mga veterano, hindi rin nagwe-weights. Kung mag-weights talagang parang circuit lang. Hindi talaga masyadong parang ang basketball ng araw is more on diskarte. Hindi strength, hindi power di ba? So kailangan kahit payat ka, pag marunong kang dumiskarte, you'll succeed, parang ganon. Pero sa akin, dahil nga medyo nakita ko na, mga veterano, hindi rin nagwe-weights. So parang selective na rin yung mga ginawa kong weights. So ang nagkaroon ako ng tatlong this is funny, pero I hope wag gayaan ng mga bata ito. Pero may tatlo kong favorite weight program yung bench press, leg press, at saka sit-ups. Yan tatlong yan, hindi mawawala. Kasi that's important. That's three major Pag leg press, nakahiga ka, ipupush mo yung mo. That's for your legs, di ba? To support your knees, di ba? Talagang mabigat ako bumuhat noon. Talagang nandun lang ako. Then bench press, siyempre yung shoulder, di ba? Bumubuhat din ako noon. And then yung sit-ups, yung core, kailangan malakas ako dyan kasi para protection sa likod. Yung tatlong yun, talagang regular yun. Pag pupunta ako ng weights, yun lang tatlong yun ang gagawin ko. Never na akong mag-deadlift, never akong mag-military press. Kasi minsan, pag nag-try ako, nai-injured ako. Parang may nararamdaman ako, maring mali ang buhat ko, mali ang technique ko, something. Pero yung tatlong yun, consistent ako. You know why? Kasi lahat yun puro nakahiga. Since tamad ako mag-weights, nakahiga ka mag-weights. May konting pahinga. May konting pahinga. Everything aside, yung tatlong yun, nakatulong din yun sa akin. So malaking bagay din yung weight program. Yan. May pangalawang katanungan si Farley bago natin marinig yung mga ibang participants natin na nanonood sa YouTube at dito sa ating webinar. Ang pangalawang tanong ni Farley, Coach Allan, bakit hindi ka naglaro sa Ateneo? Ano nangyari doon? Kasi naman si Father Holzer, di ako tulungan nung time na nag-tryout ako sa Ateneo, si Chito Nervasa, ang coach, tryout ako doon for almost a month. And nung kukuha na ako ng exam, ang kinuha kong course, engineering. Medyo quota course. So pag exam ko, hindi ko nakuha yung QPI nyo. So parang pasado ko pero hindi ko nakuha yung QPI. Tapos yun nga, quota course pa. So hindi niya magawa ng paraan. Sabi niya sa akin, I'm really sorry, Allan. I cannot do anything about this. Kasi nga, hindi ko na-meet yung QPI. So malungkot nga ako noon Tsaka malungkot din si Coach Chito. Kasi naging close na ako kina OG Nervasa, kina Dice Brothers, sina Jake Cuerva, yan yung sina Din Castaño. So, wala. Talagang ganun talaga siguro. Hindi ukol sa akin ng kulay blue. Kaya nag-red ako. Kaya sa UE bumaksak. What is Ateneo's loss? Bakit coach hindi ka coach? Hindi ka kumuha ng course? Ano? Bakit hindi ka kumuha na rin ng ibang course? Bakit quota course yung kinuha mo? Hindi, kasi that time, nung high school ako, engineering ang nasa mind ko Alam mo naman yung mga trend ng mga high school nung araw. Anong gusto mong course ang kunin? Engineering. So parang yun yung mindset ko, engineering. So kaya ganoon. So ang next stop ko after Ateneo, punta ako ng Mapua kasi engineering
ang ano doon di ba, specialty. Pagpunta ko doon, sabi ni Coach Badjun, anong pwesto mo bata? Hindi ko masabing sentro. Kasi doon sa Ateneo, kung doon ako naglaro, baka sentro nilaro ko. Kasi walang walang malaki ang Ateneo that time. Sentro nila si Daes, saka si Eustachio. So, mga 6'2 lang, 6'2, 6'3 lang. Walang talagang malalaki. Kaya parang yung slot ko doon as center. Di nawala yon. Punta ako ng Mapua. Pagpunta ko sa Mapua, andun yung Espino, andun yung Juvenal. Sabi ko, as forward po. O di, no choice, forward. Wala. Siyempre, pag try out ka, tendency hindi alam yung style ng laro mo, hindi ka napapasahan, mapasahan ka, hindi ka pa siguradong ma-shoot mo, something like that. So, in the end, hindi ako nakuha. Sabi ni Coach Badjun, maghanap-hanap ka muna, bata, ng hindi ka pa ready. Doon ako nag-end up sa UE. Pero that was 1980. Hindi pa kagad ako na line up sa UE noon. Kasi pagpunta ko, that's malapit nang magpasukan. June na. So, form na yung team ng UE. Kaya sabi sa akin ni Coach Berto, balik na lang ako next year and laro ka na muna sa intrams. Tapos tryout ka na lang uli next year. Ganon yung nangyari. Alright. Sabi ni Jay Flores, shout out to Coach Allan from the Flores clan from Paete, Laguna. Oh, hello, Joey? Joey ba? Jay Flores. Jay, hello, Jay. Alright. Tanong naman ni Jerry Cruz. Coach, pakwento naman ng experience nyo sa Philippine Centennial Team. Yan. Oh, that's a good experience for me. Kasi sa akin, that's one of the memorable stint ko sa national team. Kasi that was my last stint sa national team. Hindi ko nga ina-expect na mapapasama pa ako doon. But I think I was 35 na yon, time na yon. Ako na ang senior citizen ng time na yon. And maganda yung programa kasi nag-tour kami sa US. Naikwento ko na nga ito before. Nag-tour kami sa US and that's the first time ko na-experience yun. Throughout my kasi kinumpute ko, mga 20 years din akong nag-serve sa national team from 1982 hanggang 2002. Siyempre, puro Asian Games lang naman towards the end yung di ba, every 4 years. Pero, first time ko na-experience yun na sumama kami sa tour na parang 17 days. We played like 12 games in 17 days. And talagang laro sa gabi, morning, travel, tapos laro uli, then morning, travel, something like that. So, napakagandang experience for me. And nakakadagdag sa magandang exposure kasi yan sa mga players. Yung bonding-wise, number 1. Number 2, yung experience mo na nakakalaban mo, mas malalaki sa'yo, mas magagaling. Pagbalik mo dito, medyo kumpiyansa ka, di ba? So, napakaganda. Tapos, medyo yun nga lang, medyo kinapos kami. Ang target talaga namin to win the gold. Pero natalo kami sa Korea, sa China. So nag-end up kami 3rd place. Tinalo namin yung Kazakhstan. So it's a golden bronze na rin. Kaya it's nice feeling. Kasi yun nga, 35 years old, nakapag-represent ka pa, nakatulong ka pa rin kahit pa paano. Nag-champion pa kami sa Jones Cup noon. Prior to the Asian Games, di ba? That's right. Speaking of national team, Coach, matagal kayo nasa NCC, which was the de facto national team natin. And then you were part of the first professional team during the open era for FIBA Basketball 1991. Coach, ano yung pinagkaiba nung obviously aside from age, no? Ano pinagkaiba nung nasa NCC ka at dun sa team na yon nung 1991? The first 93, yung PBA team na yon. Yeah. 1990. 1990, sorry. 1990. Ano yung differences aside from obviously you're all older, What was difference in the approach and yung mga open basketball na yun? Well, number 1, nung NCC days, we have the naturalized players. Andyan sina Jeff Moore at Dennis Steele na malakas ang loob namin tumira kasi alam namin may rebounder . Alam mo yun? Tapos
Yung camaraderie na magkakasama kami halos whole year. Travel abroad, laro sa PBA, nasa quarters kami, magkakasama. Halos parang magkakapatid na kami talaga doon eh. Kita mo nga, sabi ko, si Pido nasa UST, ako nasa UE, pero after our game, magkasama kami sa quarters. Diba? So, iba yung bonding nung NCC days. Talagang ang preparation nun is to win the ABC nung 85, which is na-accomplish naman, di ba? Pagdating ng 1990, professional na kami. So parang more on experience na yung hindi yung chemistry hindi kasing compared dun sa previous kasi nga kayo selection kayo from different teams, di ba? Tapos yung preparation namin parang less than 2 months lang tapos injured pa ako. Na-fracture yung shooting hand ko. So big difference. Makikita mo talaga yung 1990, kaya kami natalo sa China is because of the height factor. Talagang pag nag-miss kami, rebound ng China, transition, kahit may dalawang defender kami, malalaki yung China, na-i-convert nila. Kaya medyo malaking bagay talaga yung makapag-compete ka sa rebounding or talagang exceptional lang shooting mo for you to win internationally, lalo na pag against Korea or against China. And ngayon, yung mga Middle East countries, di ba? That's true. That's true. Coach, for attendees out there, thank you for attending this webinar in the Spotlight, brought to you by Phil Oil Flying V Sports and Blackwater Elite. For Coach Ariel Vanguardia and Joy Guillermo, si Rick Olivares po to. Coach Allan, nung pumasok kayo ng coaching, ano nakuha nyo kay Coach Ron Jacobs na dinala nyo sa iyong pag-coach ng Ginebra, kasama kayo sa Lasal, and then you coach individual players? What did you pick up from the great Ron Jacobs? His system, kasi doon ako namulat. Kasi when they offered me that job, that coaching job sa Ginebra, talagang I must admit I'm not ready. What do you call that? Parang wala akong na-attend ng seminar, clinics, wala akong experience sa pagko-coach nung high school, nung whatever. Basta first parang nandiyan yan, binigay sa akin yung opportunity na pinag-isipan kong mabuti yon that time kasi I was given a choice kung maglalaro pa ako o magko-coach. Kasi I was drafted by Red Bull sa dispersal draft. Tapos ito nga in-offer ng Ginebra to stay with Ginebra and be the coach, be the coach or playing coach. Binigyan ko na ng load itong coaching na kahit hindi ako ready, sige, this is a big challenge for me. Try natin. Nandiyan naman si coach na i-guide ako. And too bad, nagkaroon ng aksidente si coach in 2002, di ba? So yung transition hindi smooth on my part. But if you can tell na parang any consolation on my part, naparating ko naman din kahit paano yung Ginebra sa finals no 2001. Natalo lang kami sa San Miguel, Game 6. Pero at least, for me, it's a good consolation na rin kung nag-uumpisa coach ka, naparating mo sa finals. Kaya lang, yun nga, after that, because you're coaching Ginebra, medyo expectations is too high, and I've learned my lesson, kasi nga, sabi ko naman sa iyo, I'm not ready that time. Talagang lahat lang ng natutunan ko nung player ako, yun lang yung in-apply ko eh. Yung system ni Coach Ron, gina-guide niya ako kung ano yung motion offense, system sa defense and everything. So kahit na paano naman nakapag-compete naman. Kaya lang talagang, let's face it, may mga kulang pa rin talaga ako na nakita ko doon dahil sobrang taas ng modesty aside, ng player ako. Pag sinabi sa akin ng coach ko, kaya mo ba Allan? Nagagawa ko, nadi-deliver ko. Nung coach na ako, pag tinanong ko yung player ko, kaya mo ba? Yes, coach. Tapos hindi niya magagawa, I easily get frustrated na nawawala ako sa focus, may init ang ulo ko. And ngayon ko na-realize through the years, being for so long, after coaching, naging manager ako, tapos naging assistant coach. Doon ko na-realize yung for you to be a successful coach, dapat
you have to be a good motivator, communicator, and a teacher. Hindi porke madali for you, madali na rin for them. Kailangan mag-guide mo sila. Kasi magandang experience din yung salasal sa akin eh. Kasi na-experience ko kung paano i-handle ang mga college players as an assistant coach. Nakita ko na talagang ituturo mo sa kanila. Doon ko natutunan yung patience eh. Na kailangan ganito, ganito. Hindi kaya ng isang araw lang. Hindi kaya ng ano. Pero kasi mentality ko noon, PBA players na kayo, kaya nyo na yan, di ba? Tapos hindi nila ma-deliver, na-frustrate ako. So yun yung mga lesson na learned on my coaching experience. Pero through the years, naka-attend na ako ng mga seminars, clinics, na dagdagan ng knowledge ko, na-enhance na yung approach ko sa kung paano approach sa game, something like that. Kaya lang, yun nga, hindi ka na nabigyan ng chance ulit na mag-coach, di ba? Pero kahit na paano naman, siguro, from that time, 2003 ako, 2004 ako, naalis as head coach, and 2020, siguro naman yung 16 years na yon, kahit na paano, na-enhance naman kahit na paano ang knowledge ko or experience ko sa coaching. Coach, nung player kayo, when you were with UE, you played with Boise, alongside Jerry Codinera. Then nasa NCC, alam natin all-star team yan. Pagdating mo ng Presto, Tivoli, that was a very good team with Abe, Chito, and all these other guys, no? Even with San Miguel. Coach, when you were coaching Ginebra, medyo all-star team pa rin yan. I think Jun Limpot was there, Briel, and Bal. Tama ba, Coach? Tama. Anong learning mo coaching star players? Yan, and sabi mo nga, watching The Last Dance, you see something kay Phil Jackson coaching people like Rodman. Pero kayo, yung experience coaching June, Verhel, Bal, what was it like, Coach? Mahirap talaga ang coaching. Siguro, sabi ko nga, coaching is the next hardest job in basketball. Second to, syempre, number one is referee. Pag referee, pinakamahirap yan. So, yun nga, kailangan matuto kang maintindihan ng players mo, matutong magrespetuhan, alam mo yon. Kasi yung team ng Ginebra, nung mag-umpisa ang hawakan ko, 1999, 2000, talagang from scratch yon. Siguro nakuha lang namin doon yung core ng Ginebra, Marlon, Noli, tsaka Bal, with Wilmer Ong and Benny Cheng. So 5 lang yon, tapos nagpinuno lang. And through the years, unti-unting pumapasok siya. Ang isa sigurong medyo nakapagpahirap on my part is yung noong 2001 after we entered the finals tapos eventually natalo kami sa San Miguel. 2002 nag-focus ako sa sa national team kasi di ba nagkaroon nga ng aksidente si Coach Ron and they appointed Jong Yuchiko to be the head coach. Yes. Parang siya pumalit. So anong nangyari? Ako yung naging tinulungan ko si Jong sa national team. Ako yung parang naging first assistant niya and then Eric Altamirano at saka Binky Pabis. So ang focus ko noong 2002 nasa national team. So parang nung 2001 nandito na ako. Pagdating ng 2002 nawala ako sa Ginebra. Pagdating ng 2003 parang nag-uumpisa na naman ako na bagong team. Doon na dumating si Eric Meng. Ando na nga si Jun Limpot, Berel Meneses, pawala na si Berel nun dahil nata-trade na siya trade na siya. So mahirap talaga dahil yung kung paano mo i-approach yung different personality, di ba? That's one. Tapos if I look back noong 2001, nung medyo nagkaroon, kasi si Berel is very close to me, kumpare ko yan. At one point, medyo nagka-problema kami dahil that time, rookie year ni Mark Tagiwa, mas nabibigyan ng exposure si Mark o equal yung playing time nila, medyo nagko-konting tantrums yung isa. So, you have to balance it yung mga ganun ba. So, mahirap. Pero, yun nga, through that years, natutunan ko kung paano, nalaman ko ano yung mga mali ko, o ito dapat ang ginawa ko. At the same time, maganda pa rin naman yung yung relationship ko with everyone Kind of okay naman dahil minsan kasi as a coach,
ikaw yung bad guy eh. Assistant coach yung good guy. Siya yung mag-link from the players to the head coach eh. Di ba? Nangyayari yan eh. So, and after head coaching, napunta ako assistant. So, nakita ko yun. Ito pala dapat. O, ito pala. Ganito. And then, ganun nangyari. Coach, may katanungan si Lay Castro dito. Coach Allan, who is your basketball mentor? And sa professional players, who do you look up to? Yun yung tanong ni Lay Castro. Hi, Lay. Thank you for your question. Siguro, number one, yung father ko ang somehow nag-influence sa akin to play basketball. He used to be a player back home sa Paite, Laguna, sa probinsya namin. Kaya lang hindi siya nakapaglaro ng college tsaka ng commercial. Tapos, pagpasok ko ng college, yung mga coaches na yon, si Coach Jimmy Mariano, ang isa sa mga naging very close na coach ko. Parang dyan ako nag-umpisa. Marami. Si Coach Nadurata, maraming tips. So, sa akin kasi, lahat ng mga good points na makukuha ko sa mga coaches na kaya kong i-apply sa game ko, yun yung guideline ko eh. And through the years, nadaan ako sa halos lahat ng mga galing na coaches eh. Kaya siguro naging very successful din ang basketball career ko. Siguro ilan lang kaming siguro dalawa lang kaming na-under sa apat na Grand Slam coaches eh. Tim Cone, Norman Black, Baby Dalupan, Tommy Manoto. I think kami lang dalawa ni Abet Gidabe na-under sa apat na Grand Slam coaches. O tapos yeah. Wow, gandang fact yun, ha? Oh. Yeah. I don't know kung meron pa, no? Kasi, pero sa pagkatanda ko, kaming dalawa lang ni Abet. Kasi si Coach Tommy, ang huling kinoach niya is Presto, di ba? Crispa to Presto. UTEX, Crispa Presto, di ba? Ako, so, nabutan ko yun. Magandang kwento nga naman yan. Baka si Verhel din. I'm not sure if Verhel. Kasi Tim Cone, tapos sa Pop Cola si Norman. I don't know kung na-under siya kay Norman. I think na-under siya kay Norman. I'll double check with Coach. Kaya lang kay Baby Dalupan, baka hindi. Yun lang. Right. Tama ka doon, Coach. Baka kay Coach Baby hindi na. Kasi yung last niya, Pure Foods, 93. 93. Yeah. Okay. Si Russell Talit, ang tanong ni Russell para sa inyo, Coach Allan. Good evening, Coach. I coach a high school team. Meron po akong player na 6'1" at siya ang center player ko. Upon learning your experience ng high school ka pa, ano ang pwedeng kung maitulong sa player ko na ito? Mabagal po kasi galaw niya. Ano po ang drills na pwede sa kanya para bumilis siya? Yun yung tanong ni Russell. Well, number one, kung 6'1" siya, sa ilang taon siya? Hindi nabanggit pero 6'1" lang ang nasabing height. Okay. High school player. High school. So, try to work on his medium range shots, yung face up. Kasi magagamit mo pa rin yon kahit na he plays center. If your opponent plays defense na zona, yung mga flash post sa top of the key, high post, low post, face up, yung mga medium range, i-work mo muna sa kanya yon. Tapos eventually pagka walang masyadong galaw yung bata sa yung kasi tinuturo ko kasi diyan spot up shooting muna doon sa malalapit, face up. Maybe like ilang feet lang sa basket hanggang sa palayo ng palayo hanggang free throw. Doon sa shaded area lang. Doon mo lang muna mag-focus within the trades. Kung pwede nga, doon sa angle ng post area, once he faces up, bank shot ang pag-apashoot mo. Malaking bagay yun pag nakuha ng bata na yung kumpiyansa niya na every time he faces up, boarding ang gagawin niya. Kasi malapit lang yun Mas maganda ang chance ang pumasok. That's one. Ngayon, kung para ma-improve ang kanyang quickness, turuan mo ng agility, yung mga reflexes, mga movement, mga ladder, mga
help and recover, mga ganon. Importante kasi footwork sa basketball. Lalo na pag big man ka, tapos isi-ship ka sa outside, importante yon. Tapos siguro, kung mabagal din, you can work on the pick and pop, yung sa medium range, practicein mo yung sa elbow ng free throw, work on that also. And eventually, pag nakita niya kasi na kaya pala niyang sumute doon, magkakakumpiyansa yan. Basta keep on working every day, work on his agility, para medyo bumilis-bilis din. Kasi tulong na rin sa kanya yan for college, just in case magpatuloy siyang maglaro sa college. Kakailanganin niya talaga yon. So, yun ang advice ko. Nako, maraming salamat. Ross, I hope Coach Allan answered your question. Tanong naman ni Rowie Pascual, Coach, how would you describe your shooting form? At ano ang ma-advise ninyo para sa unconventional yung shooting form? Salamat, sabi ni Rowie Pascal. Hi, Rowie. Thank you sa question. Sa akin kasi, tama kayo. Unorthodox ang tira ko. Hindi siya yung textbook for perfect na tira. Pero if you analyze my shot, kasi no isang araw, I watched yung si Coach JT, John Townsend. Di ba sa kanya yung 90 degrees, di ba? 90 degrees. Yung tira ko, medyo nakaganon. Pero ano pa rin siya, above the shoulder. Kasi sa akin kasi, ang secret o technique ko, ang shooting galing sa elbow, ang power. Galing dito. Hindi galing sa wrist. Kasi ang tendency, pag hawak mo ang bola at binigyan mo ng pressure sa fingers mo, ang tendency niyan, pag medyo, kasi tendency ng malalaking kamay, mag-grip yung bola, masyadong buka, tapos ginigrip nila. So pag titira sila, stiff siya, matigas tong wrist, di ba? Sa akin kasi, ginagawa ko sa bola, parang siya, parang if you're holding an egg, alam mo yun, ganun serious dun sa ng bola na kailangan hindi siya masyadong mahigpit ang hawak. Parang naka-rest lang siya dito. Tapos importante, I don't know parehas kami ni Coach JT na almost the same. Iba lang ang terminology pero almost the same. Mas technical lang yung sa kanya kasi meron siya curriculum na di ba? Pero if you base yung technique ko, dito rin sa middle finger, ito rin yung huling pag tumira ko, yung release niya, yun yung huli. So, ito kasing thumb ko, never kong nakaganito. May mga coaches kasi na kailangan L, nakahawak na gano'n, di ba? Tapos itong finger nandun sa seam ng bola, ganyan. Ako kasi, never, parang sa akin kasi, pag ginawa ko to, mapipilitan ng ma-pressure ng finger yung bola eh. Magigrip mo siya eh. Pero ako, nakapatong lang yung bola dyan. Yes. Tapos, manggagaling sa elbow ang power. Kaya din-develop ko yung follow-through terminology ko. Si Coach, iba yung terminology niya, di ba? Si Coach JT. So, dito manggagaling. And then, mostly, ang target ko is back end of the ring. Kasi, ang tendency kasi ng iba, front end ang tinitira eh. Kasi pag front end, may tendency maging sharp ang tira mo eh. At saka, pag kapos ang tira, wala nang chance pumasok. Pero kung back end of the ring, may chance ang pumasok siya eh. At least, di ba? Kahit pa paano. Friendly bounce. Yes. So, sa akin, importante is yung hawak sa bola. Tapos, pag square mo, kailangan nasa taas. Kaya siguro rin advantage sa akin na bihira ako masupalpal aside from kaliwete ako. Kasi yung iba dito tumitira sa harap, 'di ba? So pag may bantay na, hindi na nila matira. Aabot. Samantalang ako, pagkas ako, andito kagad. Kahit may parating, matitira ko. Ngayon, kung talagang masusupalpal ako, ginugulangan ko na. Siparan ko na. Di ba? Just kidding. So gagawa na ako ng paraan, di ba? So masyado tayo serious eh. Kaya, so, sa akin, it might
look unorthodox pero effective, di ba? Bakit? Kasi nga ganun lang yung yung mentality ko na kailangan square ako. 1-2 rhythm. It's like an old school basketball, 1-2 rhythm. Bihira ako yung 2 foot yung 2 foot tas jump shot. Kasi para sa akin ang interpretation ko kasi diyan, pag napagod ang legs mo and you keep shooting like that, mawawala yung rhythm mo Kailangan 1-2. Kasi pag mag-1-2 ka at nandyan yung bantay, pwede kang umatake left or right, di ba? May counter-attack ka dahil ang basketball is parang chess Game of counters di ba? I-overplay nila ako dito sa kaliwa. Ang mentality ko that time, pag hawak ko bola, sorry, hindi naman sa modesty aside. Pag hawak ko bola, kasi yun yung nilalagay ko sa mindset ko hindi mo alam ang gagawin ko. So kahit gaano ka kagaling dumepensa, mahihirapan ka sa akin. Kahit alam mong i-overplay mo ako sa left, sige, dito ako sa right atake, pero hindi mo pa rin alam ang gagawin ko dito. Pwede kitang i-foul bait, pwede kitang i-step back, anything, di ba? So, ganun yung mindset ko na pagka may bumabantay sa akin, alam ko malakas ang katawan, mabilis, hindi ako makikipagtakbuhan sa kanya. Advantage siya di ba? I'll make sure na I'll stop. Ano gagawin niya? He will stop also. Kasi titignan lang niya ako kung anong gagawin ko. Kung nakatayo lang ako, hindi magre-relax siya. At saka pagdating ng pick, doon ako lalabas. Huli na siya. Once na makuha ko bola, pag-harap ko, in my mind, patay ka na sa akin. Ganun ang mentality ko. Pero kasi, na-develop ko naman yun through practice, through my experiences. Kaya ako, ganun yung mindset ko siguro. So para sa akin, for you to be consistent sa shooting, number one, talagang you work for it. Practice ka, start ka sa malapit, palayo ng palayo. And then yun nga, yung ma-develop, yung follow through, papunta sa ring yung kamay, papunta doon, with the elbow. Ngayon, pag napagod na tong elbow mo, tutulong na yung legs mo. Yun ang difference kasi yung 2-foot jump Sa 2-foot jump, pag talon mo, legs kagad yun At saka mo i-release, di ba? Pag napagod yung legs mo, ano na mangyayari? Di ba? So sa akin, ito muna. Ito muna. Pag napagod ito, at saka ako kumuha sa legs. Kasi mangyayari nun pag step mo, pag step 1-2 rhythm, di ba? Pag step mo, kasi kaliwete ako, so right foot muna, and then to the left. Pag step ko, I have to put my weight to my left leg. Bakit? Para square siya. Andun yung rhythm. Andun yung square. Kasi ayokong nakikita yung pero syempre, mga PBA players o NBA players, nakikita ng mga bata na tumitira sila ng pa-fade away, yung mga step back na gano'n. Ang weight nun, nasa right leg, di ba? Dahil lumalayo ka sa bantay mo di ba? Hindi ka square nun. Maaaring ma-shoot mo kasi syempre, professional ka na, pero hindi ganun ka consistent. Kesa yung dito at saka mo iaangat. Kahit pagod na to, may power ka pa from the legs para iangat ng todo. Square pa. May suporta. So, ganun din sa kanan. Right leg, pak, angat, tira. Diba? So, ganun lang yung yung tinuturo ko sa mga bata. Nakikita naman nila yung improvement sa game nila. I know that diskarte all too well. Nakalaban ko si Coach Allan sa San Miguel Bibato League where he scored on 4-point plays off me. Akala ko magaling ako dumipensa. Panay sabit ko kay Coach Allan. Kinawawa ko ni Coach Allan doon. Anyway, si Coach Allan recently worked with the Nieto brothers. And earlier, sabi ni Coach Allan, it's about shooting and practice. And Matt Nieto was never a very good shooter coming out of high school, Coach Allan. Can you, only what you can share, alam natin may medyo confidential dyan, but what can you share working with the Nieto twins? Alam mo, yung napakasipag ng dalawang batang yun. Makikita mo yung enthusiasm at saka yung eagerness nila to improve. Kasi para sa akin, kahit sinong coach naman ang magturo sa kahit sinong bata, at hindi naman na-absorb ng bata, hindi naman nila in-apply, useless, di ba? Kahit nga si Michael Jordan siguro, turuan yung pag hindi ginawa ng bata o hindi na-absorb ng bata, wala, di ba? So,
yung dalawang yon very ano rin talaga, professional din sila. Talagang gusto nila matuto. Especially si Matt. Si Matt kasi nga, playing under the shadow of his brother nung high school. Taga-pasa lang siya, point guard, pasa, ganyan. So, more on mental approach ang ginawa ko sa kanya. Kasi nung nagpa-practice kami una, nakikita ko naman na talagang mas maganda ang release niya kaysa kay Mike. Mas maganda yung release niya. So, dinevelop ko lang yung confidence niya. Tapos, tuloy-tuloy lang yung practice namin. And nakita niya sa sarili niya na, oo nga, no? Kasi sabi ko, sino bang idol mo? Idol daw niya si Jason Castro. Okay, ano bang ginagawa ni Jason Castro na na gusto mo? Drive down, ganyan. Eh sabi ko, sa nakikita ko sa game mo, instead na i-drive mo to fish for the ball, nilalayo mo and pino-floater mo. Yung mga ganun ba? So parang fine-tuning lang ang ginawa ko. And eventually, sinasagan siya sa pick and roll, nag-go under yung kalaban. O sabi ko, ba't hindi mo itira? Eh, pinapractice naman natin. Doon nag-umpisa. And then, tuloy-tuloy na siya. Same thing with Michael. Si Mike naman talaga, ano lang kasi siya, parang release pass minsan, o kaya drive and kick sa corner, nandun lang siya. So sabi ko naman sa kanya, ano bang ginagawa mo nung high school na hindi mo magawa ngayon? Pinagbabawalan ka ba ng coach mo pumos kung meron? Hindi naman daw. So freewheeling naman yung offense nila or ano. Kaya lang, nakikita ko sa kanya, pag napasa sa kanya yung bola, he's not even looking to attack the basket eh. He's looking to pass right away. It's like a release pass lang. He's a role player. Pero sabi ko, bigyan mo naman ng chance muna yung sarili mo na baka meron kang atake. Di ba? So, yun, dun nag-umpisa. And eventually, through their hard work and determination, nakita mo naman yung progress at saka success ng dalawang bata. I'm so happy for them. Yan, one of the unsung, untold stories of Ateneo's three-peat, Coach Allan helping out the Nieto twins. Coach, tanong ng isang colleague ko sa media, si Ivan Stewart Saldahenyo. Coach Allan, what is your reaction to the Nietos being chosen to be part of the Gilas Cadets pool? I'm happy. Alam mo, natutuwa nga ako dahil sa nakikita ko kasi, ang Gilas program, for you to be effective if we're looking at 2023, this is just my opinion. Tama yun. I-form mo na yung team. Kasi pag yung ano-ano lang tayo, kuha ng ganito sa PBA, kuha ng ganito, hindi siya talagang complete na tapos we expect a better result. Mahirap maging consistent sa ganung sistema eh. So talagang dapat umpisahan mo sa kung ang pattern nila is yung NCC dati na programa is almost the same naman. Kukuha na sila ngayon ng foreign coach, tapos meron na silang mga prospect na naturalized players, and then itong mga batang ito. Kasi saan ba kami nag-umpisa? High school, college players din kami nung kunin kami ng NCC to represent the Philippines eh. And then through practice, through teamwork, kumpiyansa, yung experience abroad, saka dito sa laro sa PBA, nag-gain namin yun eh, unti-unti eh, with that core eh. So kung ngayon pa lang, meron pa tayong 3 years, yung 2021 naman na FIBA Asia is kahit matalo tayo ron, qualify tayo sa 2023, di ba? So yun na yung paghandaan natin. Para sa akin, yun yung opinion ko, na ano mo na kaagad. And sa nakikita ko, si Matt will play a vital role. Kasi hindi ako bias pero nakikita ko kasi sa kanya, among sa mga umakyat na mga from college na papunta sa PBA. Siya yung very smart point guard na hindi mo rin talaga pwedeng pabayaan na dahil na-develop na rin yung shooting. At saka, alam niya yung sistema ni Coach Tapp, di ba? SWAT. And maganda kasi dyan, sabay-sabay sila eh. Even 30, di ba? Tapos kung makakasama pa ng mga ilang siyempre, i-guide ng ibang veterano from the PBA sa umpisa. Pero sila rin yan eventually na sa 2023. Kaya ngayon pa lang talaga dapat maano na yon. Kaya hoping na maging maganda talaga itong programa ng Gilas na to hanggang dun sa 2023. Yeah, we have a few more questions, no?
may pahabol si Ivan Saldahenyo, coach being one of the best shooters all time in Asia. What is your reaction to the three-point shot being given more premium nowadays? Alam mo, yun nga eh. Dapat siguro bigyan na rin natin ng ano yun, ng attention, no? Kasi pagka kasi international competition, ang mata ng tao, ng mga Pilipino, mga fans, nakafocus talaga doon. And then they get frustrated pag nakikita mo nagmi-miss sa 3 points o nagmi-miss sa free throws, di ba? So dapat bigyan siguro natin ng ano yon, ng atensyon, programa, separate program, kung kailangan mag-umpisa sa Gilas, Batang Gilas, let's work on it, o dito sa Gilas Cadet, let's work on it. Talagang, kasi nakikita ko ngayon, very scientific ang basketball. The coach mentality now is to prepare the team. Ang dami, a little of everything eh, di ba? Kailangan mo ipasok ang sistema mo, kailangan ipasok ang defense, individual skills, and everything. Ngayon, yung shooting, sa nakita ko throughout my coaching career simula noong 2000 hanggang 2016, yung mga different teams na nakikita ko at saka yung nasa liyan ko, they only spend 30 minutes or less pa minsan sa shooting, di ba? Minsan nga yung free throw, sasabihin nila, okay, before you take a rest, shoot 5 free throws each, di ba? So yung mga bata, dahil pagod na, dahil preparing do sa lahat ng ginagawa, a little of everything 3 hours of practice, they do so many things. Pero sa 3 hours na yon, swerte na yung 30 minutes for shooting. So baka siguro dapat, kung ganyan ang natin, nabibigyan ng load ang shooting sa international, maski sa NBA, baka kailangan din natin gawin yon na mag-exert tayo ng extra program for that. Kasi isang napapansin ko sa mga bata ngayon, lalo na yung mga umakyat sa PBA, considered shooter sila. Halimbawa ako, umakyat ako sa PBA, feeling ko okay na ako, shooter na ako. Hindi na ako masyadong mag-e-extra. Alam mo yun, parang they tend to, hindi ko naman nilalahat, they tend to be complacent at one point. O kaya nagpa-plateau yung nila. Kasi nasa PBA na, this is their living. So, ando na. Dapat yun, continue to aim high, go for a goal, nandun pa din. Kasi para maging ka pa, i-maximize mo kasi ang span ng basketball players is good for 10 to 15 years lang eh. Yung pinakang mo, sabi mo at age 35, bihira na yung mga lumalagpas doon na maglalaro ng competitive, di ba? So dapat i-maximize nila yon. So kung halimbawa, shooter ka, sa tingin mo, shooter ka, dagdagan mo pa yon. Baka gusto mo, mag-set ka ng target o i-break ko yung 3 points ni Coach Allan. O, di ba? Something like that. Para maging maging natural sa'yo, yung parang lagi kang may ini-aim every year. Hindi yung yung dahil nga sa hirap ng coach ng practices ngayon, yung mga coaches hindi na natuturuan talaga ng tutok yung mga sa individual. Parang on your own na kayo, like sige, shooting kayo ng extra. Mga players ngayon, so many yung mind nila, iba-iba daming distractions, di ba? So baka yun ang isang nakikita kong difference kasi nung araw kami, talagang dedicated kami to hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Kami ni na Samboy, kami ni na Pido, talagang we do extra workout, practice shooting para mag-improve kami. So yun siguro dapat din ang gawin natin. Ako, I'm more than willing to help kung bigyan nila ako ng opportunity to guide some natin, mga local players ay mga collegiate players at saka yung mga high school players. Kung may programa, halimbawa ang Gilas or whoever team na pwedeng given the opportunity, I'm more than willing to help. Kasi nasasaktan din ako pagka nakikita kong Philippines, parang 3 of 20 sa 3 points, yung talo tayo. Yung mga ganun ba? Minsan at 1 point yata, parang 1 of 21 ba? I'm not sure, don't quote me on this, pero parang ganun. Nakaka-frustrate, di ba? So, siguro yun yung isang dapat tignan ng programa na
Walang problema, Coach Allan. Kami, si Joey Guillermo, part yan ng SBP, Regional Director. Dating media officer, we will do something for you with the I'm not saying I'm the savior or something. No, but every bit helps, Coach. Every bit helps. Yun nga. Baka kahit pa paano maibigay ko sa kanila yung secrets or yung technique. Walang problema, Coach. Kailangan puro technical yan or sabihin na minsan yung hindi naman sabi kailangan perfect yung form mo para maging shooter ka. Hindi kasi importante sa shooter hindi lang yung repetition ng shooting o yung practice mental. That's another factor kasi halimbawa nag-shoot ako ng 200, 300 shots every day before the game. Pagdating ng game, o rumintis ako, mawawala kumpiyansa ko. So dapat may rin yun, di ba? Dapat may follow-up doon. Kung nakatutok yung coach, doon pwede mong masabi kung paano. Like me, ang approach ko sa ganun, never akong titira ng hindi na nga ako makashoot ng 0 of 7. Hindi na ako titira ng 3 pa uli na maging 0 of 10. Pero aatake ako kung to get fouled or para makapag-free throw. I'll find a way to score. Pero I won't rely dun sa isang aspect lang ng game ko. You know what I mean? Parang ganun So, mental. Kinakargahan ka dito sa strong point mo. Pumunta ka dun sa weak side, di ba? O kaya pag transition, find a way to relocate. Importante yun. Relocation is very important. Find the spot na makikita ka ng may bola at tatawagin mo siya for you to take the shot. Ganon. Lalo na kung meron kang license to shoot ng coach. Ang sarap. Talaga. Alright. Nagbabati si June Chris Vincent De Gallo. Good evening, Coach Allan, sabi ni June. Si Jake Enriquez may tanong. Sabi niya muna, I watched live the Triggerman during the Legends exhibition game sa Araneta. Grabe pa rin yung kamay, hindi kumukupas. What was it like playing and getting compliments from Glenn Rice, legitimate NBA superstar, Coach? Alam mo, napakasaya nung game na yon. Talagang it's a fun game. At talagang yung mga ganong games namin kasi, yung goodwill games namin, it's for the fans. At the same time, nag-enjoy din kaming player kasi it's one way of giving back. Parang makita mo pa yung especially yung game na yon, ma-showcase natin sa kanila na mga Pilipino marunong din maglaro, marunong din yun. Tapos, nag-enjoy din sila kahit pa paano. Kaya napakaganda nung experience na yon. Kahit sa dugout, parang na kami matagal magkakasama, magkakakilala. Alam mo yan, parang one way of showing yung hospitality to them. Nag-enjoy sila sa game, ako nag-enjoy din, and ang fans nag-enjoy din. So, nakakatuwang experience. I was working media officer for that game. Naalala ko, sabi ni Glenn Rice, where's Trigger? Where's Trigger? Sa press con, ayaw mag-press con kung wala si Coach. Galit sa akin galit sa akin si Chris Weber. Kalaban namin kasi yun di ba? Worst nightmare daw niya sa Pilipinas ako Alright. May tanong si Coach Archie Verano. Sabi ni Archie, Coach, sino ang next Allan Caidic para sa'yo? Dito, whether pro, amateur. That's yun nga, last week nagkaroon ng interview na kay Nieto na parang we're looking for the next Triggerman, parang gano'n. Kasi para sa akin, ano bang pwesto ko? Dos, shooting guard, dos or tres, di ba? So dapat maghahanap tayo ng ganong posisyon. Hindi pwedeng maging Triggerman, the next Triggerman ng isang point guard Hindi pwedeng maging Triggerman ng isang sentro. So talagang sa nakikita ko, dos or tres. So we have to develop that. Ngayon, dito sa mga present, mga nasa PBA, saka mga maraming shooters na dumating, maraming nag-retire na rin, na kasabayan namin, at saka yung mga mas younger sa amin. But ang nangyari sa kanila kasi doon sa iba, kaya siguro masyadong naaangat yung pangalan ko na there's only one Triggerman o isa si Allan Caidic. Kasi hindi nila na-adapt siguro yung being a shooter and a scorer o versatile scorer
o versatile shooter na you have to find a way to be consistent. Halimbawa, marami dyan ayoko na lang magbanggit ng mga pangalan na kukumpare sa'yo. Okay, shooter talaga sila. But yung consistency nawawala sila So yun siguro yung kulang on their part na dapat pinunuan nila maski nasa PBA na sila, in-improve pa nila yon, di ba? Yun yung sinasabi ko kanina. I'm not saying na talagang wala or what. Marami. Andiyan sina Renren, sina Dondon, sina James Yap. Talagang puro mga scorers, mga shooters, scorer. Kaya lang, yung parang nagkakaroon kasi ng hati pagka sinabi mong dahil minsan yung naiko-contribute ko sa team sa international man or sa PBA, nakikita mo yung consistency tsaka siguro yung focus namin nandun, like si Samboy, kahit injured kami, naglalaro kami. Yung alam mo yun, yung 100%, 110% bigay. Kaya siguro ganun yung naging Kaya mahirap kung sino yung pero maraming shooters diyan. Maraming nakikita ko nga sina Gary David, sina Terence Romeo, grabe, si Jimmy Alapag, Marshall shooting, Dapat paano pa? So yun. Okay, hanggang 7:30 po tayo sa In the Spotlight with Coach Allan Caidic. May tanong si Ralph Lawrence Ventura from Davao City. Hi, Coach Allan. I played the 2 spot, but I cannot get wide open because my defender is too aggressive. How do you get wide open when you are well defended? Thank you po in advance for your question. Okay, that's a good question. Somehow na-explain ko na yun kanina, pero mas i-elaborate ko lang. If you're on the weak side and your man is guarding you really tight, hindi ka dapat maging aggressive pa rin kasi magiging aggressive siya. You have to mellow down, relax. Kasi wala naman sa'yo bola, di ba? Number 1 mong gagawin is to look with, kung nasa kanina yung bola, eye contact with the point guard or whoever has the ball. O kaya eye contact with your teammate na magbibigay ng screen sa'yo kasi you need a help para ma-open ka pag gano'n ang sitwasyon. Kasi most of the time ako, tina-triangle ito kami, box in 1, talagang kahit saan ka magpunta, didikitan ka. So ginagawa ko dyan, dinadala ko nasa weak side ako, di ba? Nandun ang bola sa kabila. Hindi ako magiging aggressive to the point na papunta ako sa bola kasi yung depensa ko, magiging aggressive, babantayan ka niya na huwag kang papuntahin sa bola di ba? So dapat relax ka lang, number 1. Anong gagawin mo? Bring your man to the block. Doon ka sa may shaded area. Sa weak side, So, yung paa niya, halimbawa, ito yung paa niya, diba? Eto ka. Normally, tinuturuan tayo ng V-cut, di ba? V-cut. Pag mabilis ang bantay mo, mag-V-cut ka, susunod lang yan. Gaganon lang siya, di ba? Ang pinaka-importanting gagawin mo dyan, you step in to his foot, sa feet niya, in between. Parang step in ka sa loob. Ang tendency niyan umatras. By the time na parating ang pick, at saka ka lumabas, for sure ma-open ka. And make sure you go to the open spot, yung relocation spot. That's one technique na kailangan mong matutunan. Hindi ka pwedeng magalaw. Pag takbo ka ng takbo, mabilis yung bantay mo, didinay ka lang, left and right. Parehas kayong pagod. Effective siya. So kung ikaw, for you to get open, kung shooter ka talaga sa team mo at inaasahan kang umiscore, gagawa ang coach ng play for you. So dapat doon, wag kang excited, wag kang aggressive, lalo na pag nasa weak side ka. I-relax mo yung katawan mo. Pero yung mind mo, alam mo kung saan ka pupunta, alam mo ang gagawin mo. By the time na dumating ang pick, eye contact with the guard, pagkita mo, open ka. You can take the shot. Diba? So yun. Nako Ralph, sana nasagot ni Coach Allan ang iyong katanungan. Ralph from Davao City. Coach, total na pag-usapan mo yung well-defended, no?
sino yung mga defenders na nahirapan ka? Alam kong kahit paano na-scorean mo, pero sino yung defenders mo sa PBA yung talagang challenge score? Dalawa lang yan na talagang parang asawa ko kung pag magkalaban kami. Si Glenn Capasio at saka si Dante Gonzalgo. Yung dalawang yan. Si Glenn kasi ever since high college, magkalaban na kami. Tapos kasama kami sa national team. That's right. So alam na alam niya tendencies ko. Tapos si Dante Gonzalgo naman, talagang bruiser, di ba? Pero may yan dalawang consistent na gumagwardya sa akin. Medyo nahirapan talaga ako niya pag piniphysical. So ginagawa ko sa kanila, pina-foul bait ko sila para ma-foul trouble. Pag nag-2 foul sila sa start of the game, nasa bench na sila, I can do my thing already. Gugulangan ko na lang. galit na galit si Glenn dyan pagka pinapasukan ko sa may kilikili, tatawagan ko, foul rep! Galit na galit sa akin yun. Pero kaibigan kayo si Glenn, very close. Ano rin yan, nakakatuwa rin kasama. Tagal din kami magkasama sa national team niyan. Coach, if you were to name your most memorable moments, maliban sa mga high-scoring games, obviously, yung mga championships, ano memorable moments mo sa PBA? Mga nakakatuwa, inspiring, challenging, ano may kikwento mo? Malapit na tayo matapos sa ating webinar with Coach Allan Caidic. Ilan yan? Kayo, anong kwento nyo? Well, memorable sa akin, syempre, nung 79 points ko. That's kasi nakakalaking wife ko. That's one. And sa akin, mas binibigyan ko ng value yung nung ma-nominate ako sa Hall of Fame ng PBA. Parang sobrang sa akin yun eh. Parang very prestigious on my part. Significant on my part na nakasama ako doon. Kasi pag sinabi mong Hall of Famer, siya matanda ka na, di ba? But parang yun yung yun yung symbol ng pinaghirapan mo lahat throughout your career na na-elevate ka dito. So parang yun yung very significant sa akin. Ewan ko ba kung bakit. Tapos, siyempre yung mga instances, yung mga happy moments with the teams, yung mga out-of-town games, yung mga mga all-star games. Pag pinagsama-sama yan, napakadaming experiences diyan na memorable baka hindi tayo matapos Pero kaya inano ko na lang yung significance nung being a Hall of Famer. Yun yung parang very sa akin na culmination ng lahat. Yes. Kahit nga parang mas inaano ko pa siya compared dun sa MVP ko sa PBA at saka yung siguro third lang yun Ang second ko yung 25 greatest kasi parang you're in the elite group. Parang yun pakonsuelo mo sa sarili mo. Parang yun yung sukle sa lahat ng na-contribute mo. Legacy mo, okay na napili ka. Ito yung So parang fulfilled ka pagka ganun yung pakiramdam. Kahit na may edad ka na natatandaan pa rin yung mga ginawa mo for your club at saka for your country. May nagtatanong dito si Paul, how does it feel to be one of Cainta's most favorite and famous sons? Masaya siyempre. Kamusta dyan sa mga kababayan natin dito sa Cainta. Masaya ako na kahit paano naka-reconnect ako with my barkadas before, mga kumpare ko. Kasi for a while, nung kasalin kasi ako, lumipat ako Tapos bumalik lang uli ako 8 years ago. So medyo naka-reconnect uli ako and I'm so happy na na makita ko sila uli at saka kahit paano nakakatulong din tayo dahil for 2 years naging part din ako ng sports department ng Penta. So naging consultant ako sa kanila. And kahit paano meron din naman tayong i-contribute dun sa mga bata at saka dun sa programa. Okay, the last thing we're gonna ask Coach Allan, it's about hanggang ngayon kasi si Coach Allan naglalaro pa rin niya ng basketball, mga pick-up games, bumabiyahe pa yan sa ibang bansa. Tama Coach, no? I think you joined Bong Tan's group, that's right? The late Bong Tan, tama ba? 2 questions. How painful was that to lose Bong Tan, a patron of the sport?
and what's it like to keep playing up to now? How do you stay competitive? So 2 questions yan, Coach. What's it like with Bongtan and how painful was that? Nabigla. We were in Sydney, Australia. Naglalaro yung Legends when we heard the bad news. Nagulat talaga kami. Nung una, kala namin hindi totoo. Tapos parang in denial pa kami. Wala. Nung malaman namin, talagang nalungkot din ako dahil kahit pa paano, si Bong, naging close din ako dyan. Mga 2 years din kaming magkasama niyan sa ASEAN, Chinese-Filipino League. Yung 50 and above. Naglaro ako under Philippine Airlines. Naglaro kami sa China, sa Malaysia. Napakasarap kasama. Sobrang hilig sa basketball. Shooter din talaga. Makikita mo na Triggerman din siya eh. So, ang sobrang hilig sa basketball. Kaya nakakamiss din dahil yung pagkawala niya, bigla eh, alam mo yun. Tapos wala pa kami that time, parang hindi kami nakapunta man lang sa weight niya or And it's too bad, napakaagang nawala. And then, yun nga, naglalaro-laro pa rin kami, na-stop lang because of this pandemic. May mga invitation sa amin, minsan sa abroad, minsan dito sa mga probinsya, pag fiesta. Ewan ko lang ngayon kung magtutuloy pa yun. Kasi as of now, stop eh. Pati biyahe, no, Coach? Wala. Stop ngayon. So we don't know kung ano magiging direction ng Legends Games namin. Although may nag-message na sa akin, after the lockdown daw, baka daw maglaro kami sa Pikit, North Cotabato. Kaya kung may mga nakikinig dyan, kung matutuloy man yun, hope to see you there. Ayun. So sa ngayon, medyo freeze muna kami. And maganda kasi dahil na-exercise pa rin kami. Although syempre hindi na kami ganun kabilis, hindi na ganun kalakas. But makitaan ka lang naman ng 1-2 3 points, so tuwa na tao eh. It's more of the emotional connection. Oo, totoo. Picture taking, autograph, yung band. More on that. Pero Coach, hanggang ngayon yung pulso mo nandun pa rin eh. Medyo nandun pa rin. Kaya lang pag napagod, nawawala na eh. Wala kang exercise. Oo. All right. So we want to thank all the people, the attendees na nag-attend ng ating Phil Oil Flying V Sports and Blackwater Elite in the Spotlight webinar with Coach Allan Caidic. Maraming salamat sa mga tanong nyo. Coach Allan, before we turn it over to Joey Guillermo, who will have some announcements to make, Coach, anong parting words nyo sa mga fans natin, lalo na ngayong pandemic? Diba? Tsaka yung mga tagapakinig natin. Well, una sa lahat, keep safe, stay home kahit na medyo MECQ na tayo, MECQ o kaya GCQ. As much as possible, wala pang wala pang sagot dyan sa pandemic na yan. Kaya we have to be careful. Importante, huwag tayo magkasakit, number 1. Ngayon, once naman na magkaroon na ng new normal, keep on supporting the PBA and also the Gilas program. Subaybayan natin kung paano na may babalik ang Pilipinas sa world basketball, di ba? Alam mo naman pagka basketball fans tayo, nagkakaisa yan eh para Kaya pagdasal natin na maging successful at saka sa mga promising players, wag natin kakalimutan na keep on working hard. Huwag tayo makukontento sa mga na-achieve nyo na. Kung nag-MVP na kayo ng high school, tapos na yon. Kailangan mag-MVP ka ng college o kaya mag-MVP ka ng PBA. Dapat may goal ka. So yung mga promising players diyan, huwag kang makontento. Keep working hard, aim for higher achievements. At saka syempre hindi mawawala yung work hard at saka paniniwala sa Diyos. Importante yan. Lalo ngayon, kailangan natin magdasal na matapos na itong pandemic na to para makabalik na tayo sa normal. Yan.
Wala si Joey Guillermo, but I'm sure he will want to announce. Pumunta kayo sa Facebook page ng Phil Oil Flying V Sports. Maraming classic college games, lalo na si Coach Allan, nasa Lasal. Mapapanin nyo yung mga laban na yon sa Facebook page ng Phil Oil Flying V Sports. At abangan ninyo dahil siguradong 3 points din ang pagluluto ni Coach Allan. Magluto, asahan natin na mag-open siya ng kanyang restaurant soon. Malay mo, yes. Oo. So for Joey Guillermo and Coach Ariel Vanguardia, sa lahat ng tagapakinig natin, maraming salamat sa pag-attend ng webinar. Coach, maraming salamat. It's good to see you, my friend. Thank you also for having me, and maraming salamat sa lahat ng mga nag-join, kay Coach Ariel, kay Joey, and of course sa iyo, Rick, at saka sa lahat ng mga nagtanong. Kung andyan pa si Farley, usap tayo mamaya. Maraming salamat. Good night, everyone. Good night. Thank you. Good night, Coach. Bye-bye. Night.